Good morning guys. Yan. Good morning. Nagbabalik ulit si Kuya Bunyo. At yung kanyang mga tropa. Sharing kami ngayon papuntang ilog. Mag-hunt kami at saka mag-fishing. Double purpose guys yung namin ngayon. Yung lakad namin. Ito syempre kailangan kasama natin yung ating PCP. Yan, at saka yung ating kasama, yan, yung kasama namin guys. As. Yan. Naka-name-rod siya guys. Name-rod. Fishing kami ngayon at saka hunting. Hunting fishing. Prepare kami. Eating. Yan, preparing kami guys ngayon. Siguro abuti ngayon maghapon. Ayan si Pader. Ang kanyang gamit. Kita kami tayo, kanyang pa. Yan, yan, ayan ang kanyang unit. PCP. Ay, PCP. Double action ball. PCP pump. Double action ball. Oo. Guys, andito na kami. Paalis na kami, preparing na. Yan na, preparing to go. Kinukuha lang ni Pader yung ating lambat. Has. Yan. Double purpose to guys. Fishing at saka hunting. Pag walang mahuli, yung mga gabi-gabi dyan sa tabi-tabi. Agos guys, magos. Magos. Nagpas na tayo sa pinakamaagos oh. Yun oh. Yan. Grabe ang agos doon kanina oh. Maganda video. Hirap guys oh. Yan na. Yan yung paddle. Yan yung ating pangka. Natiktak sa kayakon.
Wow.